diretsahang usapan sa iyong separation pay kapag na-dismiss ka sa trabaho. Ayon sa Labor Code, kapag ang pag-dismiss sa iyo ay illegal dismissal dahil ang iyong boss ay walang basihan o hindi nakatupad sa tamang proseso ayon sa batas, ikaw ay makatatanggap ng separation pay na 1 buwan na sahod sa bawat taon mo na serbisyo. Kung ang pagtanggal sa iyo sa trabaho ay naaayon sa batas, halimbawa ay nabangkaruta ang kumpanya, may 3 bracket ng separation pay. Una, 1 buwan mong sahod sa bawat taon na serbisyo. Pangalawa, kalahating buwan na sahod sa bawat taon mo na serbisyo. At ang pangatlo ay wala kang matatanggap kung seryoso ang pagkabangkaruta ng kumpanya. Kung ikaw ay matanggal sa trabaho dahil sa iyong sakit na hindi gagaling sa loob ng 6 na buwan, base sa sertifikasyon ng doktor sa gobyerno, ang separation pay na iyong matatanggap ay 1 buwan na sahod sa bawat taon mo na serbisyo o kalahating buwan na sahod sa bawat taon mo na serbisyo. Sa nasabi na mga separation pay, kapag ang iyong pagserbisyo ay lumampas ng 6 na buwan, ito ay ituturing na 1 taon mo na serbisyo.